Today, I'm gonna teach you guys kung saan maganda magpagawa ng muffler. Recently, nagpagawa tayo ng muffler dito sa Honda Civic EG natin. Ang problema, the muffler that we got was accidentally for a sedan. So kung mapapansin nyo, sobrang haba ng tip niya. And not a lot of people have the skill to be able to cut this off and change the tip para magmukha siyang mas pasok at mas desente. Siguro mga 2 days pa lang naka-install yung muffler na to, pero sobrang nagugustuhan ko yung performance niya. I was able to drive all the way to Batangas and I was running at speeds of 100, 105 and sobrang comfortable niya the whole way. Wala akong naririnig na droning sound or any buzzing sound. But yun nga, because of how long it is, medyo nakakailang kasi talaga siya. And ayoko na magpalit ng muffler kasi nga sayang din syempre yung binayad natin. We're gonna have it customized. Andito tayo sa highway currently. Ito yung tunog ng chambered muffler natin coming from second gear. So second gear na yan. Third. Yung second gear, mga 5,000 revs yun ah. Third. Fourth. And then fifth. So dati nung naka-free flow tayo, sobrang ingay niyan to the point na pag like 80-90 kilometers per hour ka na, unbearable na yung sound. So suggestion ko for those that want to daily drive any car, if you're gonna change your muffler, always go for a chambered one. Kasi for example, ito, we're at around 60 kilometers per hour, barely nothing. Wala ka na naririnig in terms of the muffler. And if you want to make it sound louder, downshift ka lang, ang naririnig mo is actually mostly engine noise. So yun lang, yun lang. So we're very happy with how it's performing. Yun nga lang yung length niya yung kailangan natin pag-uwi. So guys, we finally arrived at JDM Mufflers dito sa Kawit, Cavite. So ang kausap natin dito is si Boss Joseph, no? Recommended siya ng mga kaibigan natin na si Ramon, si Alex, si Banawi Boy has also been here as well. Ito yung mga stickers nila. Wala pa tayong sticker, guys. Yeah, I wanted to go to someone na mapagtitiwalaan at yung alam na nila yung gagawin. So ito yung logo nila. So as of right now, ito yung itsura ng muffler natin ngayon. Mapapansin nyo guys, na haba talaga niya. Si Kuya tinatanggal na niya. And let's see ano yung pwede natin gawin dito para paiksi ng onte. Si Boss Joseph guys, oh. Siya yung may-ari ng shop. Siya yung nag-invite sa atin dito. Ito daw yung stock muffler ng UG. Laki rin eh, no? Thank you, man. Ayos. Oo nga eh. Stepping board, no? Ang dami muntik mapaso dyan kahapon, bro. Eh, hindi ko sa ibabaw. Sa ibabaw kasi. Oo. Ayos, man. Oo nga eh. Say yan, pare. Ref, pare. Nice to meet you. Salamat, bro. Kaya nga sabi ko, timing. Salamat, man. Ano nangyari sa akin, bro? Yung muffler ko na pinalagay pang sedan. Ang layo, sobra. Pare, tinitiis ko na lang. Sabi ko, parang ginagaslight ko sarili ko na okay lang yan. Hindi ko natiis, bro. Ano gagawin dyan? Kapahingahin? Masyadong tahimik. So guys, ito na yung finished muffler. Naka-install na siya. Nagawa lang siya in actually less than 2 hours, no? So maayos na yung tip niya. Hindi na siya masagwa tingnan. Pantay na siya sa side and sa likod. Mukha pa rin naman siyang modified na exhaust. Thank you kay Boss Joseph. So kung kailangan nyo ng mga mufflers, guys, ang tagal na nilang ginagawa. Highly recommended. Ang bilis gumawa and pulido and of course affordable. So punta lang kayo dito. Dalawa yung shop niya sa may Cavite. Just message this page right here. So guys, pauwi na tayo from JDM Mufflers. So dahil may inayos siya in terms of the tip and in terms of the piping sa likod ng exhaust, mas tumahimik palalo yung ride natin. So kanina, nag-pull tayo from second gear. Ngayon, try ulit natin. So, if mapapansin mo, lahat ng narinig mo ngayon is coming from the engine noise. So most likely dahil yan sa headers, no? Pero in terms of sound na nanggagaling sa likod, actually wala na akong marinig. So this is third gear, fourth, tapos syempre cruising mo is fifth. Ayan, no? Silent actually. Ayan, naka-rev ako ngayon, 2500, 25, wala akong marinig masyado. Oo. Parang mas galing nga sa harap eh.
makina na yung naririnig natin. So yeah, very happy ako kay JDM Mufflers. Good job bro, salamat sa pag-accommodate. Alam ko kahapon lang ako naging choir, pero buti nagkatuloy tayo. Nagawa nila guys in less than 2 hours kasi nga tutok yung mga tao doon. Maliit lang siya na shop, but there's a place there that you can be comfortable at. And ang ginagawa nila doon siguro is 1 car at a time, kaya talaga marirecommend ko. At affordable din yung prices niya. Kung ano yung presyo ng mga muffler dati sa Metro Manila, ganun lang din yung charge niya. So good job brother, thank you. Next time dyan na lang din ako pupunta pag may papagawa ako sa mga muffler ko. Salamat bro!